Hello, hello everyone. It's me again. Alright, tapos na tayo magpakulo ng tubig kanina. Ng snow. Ginawa natin tubig. Kasi wala pa tayong tubig. Ngayon, magluluto naman tayo ng food. So mag-ano lang tayo, Tagalog, English, Bisaya. Bitaglish. Mag-bitaglish tayo ngayon. Alright, ito yung tinatawag na itlog. Of course, itlog na may tuna. Saka nilagyan ko ng mga spices. Saka harina. Ito siya dati. Ito siya. Minix ko siya. Tapos nilagay sa dyan. Dapat sana circle yan siya. Circle. Kaso, hindi ako marunong mag-circle. Muna siya ang resulta. Lagi na siya. Tapos, palitan na ito bulat. Tapos, chicken fried rice. Ganyan. Saka yung anak ko, tumisigaw na. Yan. Okay na siya. Now, I'm going to flip it. Ayan natin siya. Let's see. Ay, ito. Ito na lang din yung ginawa ko pang flip kasi nga wala tayong tubig. Tikid sa hulasin. Ay, ito na. Ayan siya. Ayan, sumisigaw na yung anak ko. I'm here! I'm cooking! Give me a minute. Yan, hindi daw nag-work yung TV kaya yan sumisigaw siya. Pasensya na. So yan yung itlog na may harina tapos tuna fish. Yan. Saka hindi siya circle lagi. Kaya hindi ako marunong mag-circle ba? Yatay. Napakanagawa akong dila. Napakanagawa akong dila. Butan siguro ko sa mga may kalagot ko, abang. Hilaw sa tanang mga may kalagot sa ako, ayaw mo sige ko. Labi na kaluto ko, kaya maway lami akong giluto, basta mamudi, gali ka. Inana man ang technique sa pagluto. Pag moody yung yung attitude mo, yung niluluto mo, hindi masarap, di ba? I know some of you nakatry na yung ganyan, di ba? Kasi, kung ano yung nasa puso mo, lumalabas sa pagkain mo, sa templada mo. Kaya yan, huwag mo na kayong maghisgot-hisgot sa ako, pwede atay, masakit na akong dila. Sakit na akong dila, o tilap. Baka ba, matilap. Sakit na akong dila sa paa kung naghisgot. Alright, thank you everyone, and I'm sorry about you guys. Alright, mabuhay!